Hindi ka na mamulpog. Namulpog ko ang? Tama na na nong. Ano mo, mayo pa? Tikalon si mo. Ikaw, tikalon. Ano ka? Ano ka? Hindi ko professional ko yan. Professional ko. Professional naman ka. Professional ka nga no, driver. Oo, professional driver. Driver ka lang. Driver ako gani, pero professional ko. Driver, long hair. Atlet may professional. Natara na yan, nung gagawin ka kami gay, gago. Isugaw. Isig ko ba na ako? Isig ba ako mo? Namulpog ko naman. Oo na, namulpog nong. Te, anong bal mo? Lunggoy, anong dalo ko? Raya? Ablo si mo. Tani, nagpakilid ka to. Tama na sira, manakat na sira. Ano nga lang niyo? Kilala mo niyo? Alberto nga. Kalong yung mga ni. Sari ka, professional ka? Basta mga ayaw ka bulig sa kon. Ano yung bulig mo? Ano yung bulig mo? Kadto ka to sa ospitalo. Mga balaan mo. Uy, tandaan mo na, sa una mo ako hospital, healthy ko. Ano yung ngalan niya, sir? Kung ang ngalan to, yan naman tayo. Iyanan mo. Dala sa patay ito. Nong tama na nong ah. Ipos ka na! Yan, nalakad ko. Yan, dali. Okay lang, madam, ma'am. Nakatata, ma'am. Ano to sir? Pagkaguyo ka pa, ano? Mano ka! Tama na na nong. Nong tama na naman sakitan ka lang naman pero sa pagpalangga si mo nong. Tama na lang, butong tayo, mabusi, mag-isip. Ayoko Tama tayo. nong. Nong. Ayan, tayo, mag-isip ako tayo. O sige nong. Batuan ka rin ni showdown, kapagad yung showdown niyo. Ang abang versi mo, hindi ka mamulpog! Ano ang siwa? Mano ka! Kung balaan ko ang tanong, wala ka patunga. Tama na na May nong. isa rin pati nga! Siya ta bungulon tayo. Hulihan na sa! Nago, brami mo ya. Ah, Sino sa ligan mo ha? Ha? Ano gusto mo ha? Duway? Duway ka? Luway ka! Duway ka? Ha? Ano ko niya? Ha? Ano gusto mo? Tama na na nong. Ano ka? Ang mga dipugaw. Tama na na nong. Ano ka? Au, yeah, Labugay Boys! Ari na sila! Au, yeah, Labugay Boys! Au, yeah, Labugay Boys! Ari na sila! Au, yeah, Labugay Boys! Au, yeah, Labugay Boys! Ari na sila! Au, yeah, Labugay Boys!